William Randolph Hearst. Alam nyo, itong si William Randolph Hearst, nung kanyang kapanahonan, siya ay napakayamang tao. May-ari siya ng isang pahayagan sa Amerika. Hindi lamang yon, si William Randolph Hearst ay mahilig siyang mangolekta ng mga great works of arts. Parang ito ang kanyang investment. No? Siya po ay kumukuha, nangongolekta ng mga premiad, mga paintings mula na iginuhit ng mga premyadong painters. Hindi lamang nung panahonan niya, kundi sa mga nakaraan pa. Minsan sa kanyang pagbabasa, ay nakita niya na mayroong isang painting na napakaganda at napakamahal at gusto niya itong bilhin. Kaya tinawag niya ang isa sa kanyang mga tauhan upang hanapin kung nasaan itong painting na ito para ito'y kanyang bilhin. Sa loob ng ilang buwan, hinanap ito ng kanyang tauhan at nang ito'y bumalik, sinabi sa kanya, nakita ko na po yung painting na hinahanap ninyo na gusto ninyong bilhin. Napakaganda nga niya, ang isang problema natin, mukhang imposible na po na ito ay inyong mabili. Sabi niya, bakit imposible? May pera ako, kaya kong bilhin. Bilhin natin yung painting na yan. Sabi niya, hindi po ninyo pwedeng bilhin sapagkat ang katotohanan, ito po ay nasa loob na ng inyong warehouse. Matagal na itong nasa loob kasama ng inyong koleksyon. At ito'y nabili nyo, maraming taon na ang nakakaraan. So, alam nyo, nabanggit ko yan dahil maraming mga Kristiyano sa ating panahon ay katulad din ng lalaking ito na si William Randolph Hearst. Isa may mga hinahanap tayo, hindi ba? May mga parang longing tayo. We're searching and longing to possess what actually belongs to us already. Mga bagay na nasa atin na. Pero hinahanap pa rin natin. Now, kung ikaw hindi Kristiyano ngayong umaga, kung ikaw hindi ka paligtas, hindi ka pamananampalataya, naiintindihan ko na ang puso mo ay may pakiramdam ng tinatawag na discontentment. Naiintindihan ko na mayroong tinatawag na sense of unexplained deficiency inside your being. Mayroong parang kulang sa loob ng iyong pagkatao na hindi mo maipaliwanag. At gusto ko sabihin sa iyo na ang kailangan mo hindi psychiatrist. Ang kailangan mo hindi pera. Ang kailangan mo hindi approval ng tao. Ang kailangan mo ay kapatawaran. Ang kailangan mo ay kaligtasan. Sapagkat sabi ng Biblia sa isang makasalanang tulad mo, ikaw ay nasa ilalim ng galit ng Diyos. At kailangang maging tama ang iyong relasyon sa Kanya. At magiging tama lamang yan kung ikaw ay magkakaroon ng kaugnayan kay Jesus. I urge you now to come to the Lord Jesus Christ sa daan ng pagsisisi at pananampalataya upang masumpungan mo ang nawawalang hangarin dito sa iyong puso, upang masumpungan mo ang tinatawag nating contentment, satisfaction in your own living. Now, kung ikaw ay Kristiyano na, kung ikaw ay mananampalataya na, kung ikaw ay nakay Kristo na, nais kong ipakilala sa iyo na meron kang kayamanang walang kapantay. Meron kang pag-aari o tinatangkilik na pangwalang hanggan. At ito'y dapat magbigay sa iyo ng kasiyahan, ng kasapatan sa anumang sitwasyon ng buhay na hinaharap mo ngayon. Hindi madali nating makalimutan kung sino si Jesus sa buhay natin. How often we forget how truly wonderful our Lord Jesus Christ is. And let me say this, brethren, if you are in Christ, you don't need an extra spiritual experience. You don't need a so-called today second blessing. Mayroon mga aral na lumalaganap ngayon sa Christian churches. Yung tinatawag nilang baptism of the Holy Spirit, o second blessing, o third blessing, o deeper life, o signs and wonders para maging masigla sa buhay Kristiyano. You don't need those things for you to be vibrant in your life. All you need ay maintindihan ninyo, maunawaan, at pagbulay-bulayan kung sino si Kristo at kung ano ang kanyang ginagawa.
Ang iglesia sa Colossus po ay humaharap din sa ganitong klase ng problema. Meron po mga bulaang guro na pumapasok sa loob ng kanilang iglesia at tinuturuan sila na kailangan nila ng extra spiritual experience, karagdagan sa kanilang pananampalataya kay Jesus. Sinasabi nila, kailangan mo si Jesus. Pero kulang yan. Kailangan mo ng extra spiritual experience. Kailangan mo ng tinatawag nilang kapuspusan or fullness. Now, sino sa atin ang ayaw ng fullness o yung kapuspusan? Yung kapuspusang espiritual. Pero alam niyo ba kung anong sabi ni Pablo? Ang sabi ni Pablo, ang kapuspusang espiritual na ito ay nakay Kristo na. Sapagat ayon sa verse 19, binasa sa atin kanina ni Andre, chapter 1, verse 19, sabi doon, all the fullness of God dwells in Him. Ang lahat ng kapuspusan, kalubusan ng Diyos ay nakay Jesus. Nasa Kanya. Kaya ito ang mensahe ko sa inyo ngayong pong umaga. Simple lamang. Ang mensahe ko ay, in Christ, we have everything we need. Kay Kristo, nasa Kanya na ang lahat ng ating kailangan. All that we need in order for us to get right with God is in Christ. Lahat ng kailangan natin upang maayos ang ating relasyon sa Diyos ay na kay Kristo. Ang lahat ng kailangan natin upang lumago sa ating pananampalataya ay na kay Kristo. Ang lahat ng kailangan natin upang sumigla ang ating buhay Kristiyano ay na kay Kristo. Kailangan natin si Kristo. Kay Kristo at kay Kristo lang. And therefore, we should always be reminded of who Christ really is, and we should see Him as He truly is. Kailangan natin yan, mga kapatid, upang mapanatili natin ang ating sigla sa ating paglilingkod at para magkaroon tayo ng katapangan sa pagharap sa mga mabibigat na hamon ng buhay. Ngayong umaga, nais ko mag-share sa inyo ng dalawang bagay, pero nais ko lang tanongin kung mayroon bang may speaker sa likod. Pakitanggal lang. Okay. The first thing that I want to bring to your attention from the passage that we have just read is this. Number one, Christ is the supreme ruler of His own creation. Si Kristo ang pangunahin o pinakapunong tagapanguna sa Kanyang sangnilikha. Pangalawa, Christ is the sufficient redeemer of His new creation. Si Kristo ang sapat na manunubos sa Kanyang bagong nilikha. Okay, una, Christ is the supreme ruler of His own creation. Dito sa mga talata na binasa natin, makikita natin, He is absolutely God. Siya ay Diyos. Tingnan niyo, verse 15. Siya ang larawan ng Diyos na hindi nakikita ang panganay sa lahat ng mga nilalang. Siya ang larawan. Kasi sa ibang Tagalog ay siya ang wangis. Sa Ingles ay, He is the image of the invisible God. Alam niyo po, yung salitang image o wangis sa wikang Griego ay eikon. E-I-K-O-N. Yan ang wikang Griego niyan. Diyan natin kinuha yung English na icon. Narinig niyo na yung salitang icon. It means a precise copy. An exact representation. Yan ang ibig sabihin yan. Si Kristo, ang lahat ng kalikasan ng Diyos at ang lahat ng katangian ng Diyos ay nananahan kay Kristo. Anong punto? Kung ikaw ay na kay Kristo ngayon, at si Kristo ay nasa sayo, ang nasa iyo ay ang Diyos mismo. You've got the very God Himself. Diba? Siguro narinig na ninyo yung madalas na termino sa Kongreso na majority and minority, narinig yan. Ang membro ng mayorya at ang membro ng minorya. Diba? Now, alam niyo po, in most cases, kapag member ka ng majority sa Congress, malaki ang chance mo na makuha ang mga
mga tinatawag na chairmanship sa mga committee. No? Ang mga chairmanship sa committee, kaya pag membro ka ng majority. Pero hindi lang yun. One significant thing, if you are a member of the majority, yung presidente mismo ng ating bansa ay kaalyado mo. Yung presidente mismo ng bansa, siya yung alay mo. Kaya yung dahilan, kapag ka meron na ihahalal na bagong pangulo, naglilipatan yung mga, di ba? Yung mga membro sa Congress, sa ibang partido, they want to be part of the majority. Why? Because they want the backing up of the most powerful man in the country. Gusto nila ng backup ng most powerful man of the country. Ito gusto ko sabihin. Kung ikaw ay na kay Kristo, ang nasa iyo ay hindi yung most powerful man of the country. Ang nasa iyo hindi yung most powerful man in the world. Ang nasa iyo ay ang Diyos, the Almighty God. Ang Diyos na nagkatawang tao sa laman. Maaring mahirap ka ngayon. Maaring hindi mataas ang iyong napag-aralan. Maaring ikaw ay hindi kilala sa lipunan. Pero kung ikaw ay na kay Kristo, you got everything you need. Nasa iyo ang lahat ng sa tingin mo'y kailangan. And so be encouraged. Be encouraged. Number 2, He's not only the absolute God, or He is absolutely God. Number 2, He is above all creation. Tignan niyo yung ikalawang bahagi ng verse 15. Sabi, siya ang larawan ng Diyos na hindi nakikita, ang panganay sa lahat ng mga nilalang. Verse 16, sapagkat sa pamamagitan niya, nilalang ang lahat ng mga bagay sa langit o sa lupa, ang mga bagay na nakikita, ang mga bagay na hindi nakikita, maging ang mga trono o mga pagkapanginoon, maging ang mga pinuno o mga may kapangyarihan, lahat ng mga bagay ay nilalang sa pamamagitan niya at para sa Kanya. Verse 17, siya mismo ay una sa lahat ng mga bagay at ang lahat ng mga bagay ay nahahawakang sama-sama sa Kanya. Gusto mo lang, tingnan natin maigi kung gaano ka dakila ang mga pangungusap na ito. Unang binanggit, siya daw ang panganay sa lahat ng nilalang. Yung salitang panganay na ginamit dito, dapat natin maintindihan ng gusto. No? Ito ay galing sa wikang Griego, yung salitang firstborn ay galing sa wikang Griego na prototokos. Yung prototokos, literally mean preeminence. Ang ibig sabihin, ito ay may kinalaman sa kanyang posisyon, hindi sa panahon. No? He is not the first created being in terms of time. Rather, it refers to His position. He is the preeminent of all His creation. Siya ay nasa taas. Siya ang pangunahin sa lahat ng mga nilalang. Na, alam niyo, yung mga Jehovah's Witness, yung mga saksi ni Jehovah, ginagamit nila yung talatang yan. Para sabihin nila, kasi ang paniwala ng mga saksi ni Jehovah ay si Kristo daw ay nilalang ng Diyos para lumalang ng mundo. Isipin nyo maigi yun. Bakit mo kinakailangan pa lumalang ang Diyos ang lalalang sa mundo? No? Kung siya'y makapangyarihan, ilalangin niya na yan. Bakit kailangan niya ba? Di ba kaya ng Diyos na lalangin ang mundong ito? Di ba? Kaya niya. Bakit na kailangan lumalang ng lalalang? Ano ba yan? Why He needs to create somebody to create the world? And that's illogical. Di ba? Kasi mali ang pagkakaintindi nila sa salitang prototokos. Ang ibig sabihin nito, hindi nilalang si Kristo. In fact, ang sinabi nito, si Kristo ang lumalang. Kundi si Kristo ay nasa taas ng mga nilalang. Ito ang ibig sabihin ng pagiging panganay. Hindi ito yung panganay sa pamilya, di ba? Panganay, pangalawa, hindi yun. Kundi ang ibig sabihin, siya ay nasa taas ng lahat ng nilalang. Yan dapat natin tanda. Verse 16, napakatindi ng verse 16 mga kapatid. Ulitin ko lang.
Sapagkat sa pamamagitan niya, nilalang ang lahat ng mga bagay sa langit, sa lupa, at mga bagay na nakikita, at mga hindi nakikita, o maging ang mga trono, o mga pagkapanginoon, o mga pinuno, o mga may kapangyarihan sa lahat ng bagay. Nilalang sa pamamagitan niya, at para sa Kanya. Ano sinasabi dito ni Pablo? Nagpa-pile up siya ng mga salita rito, at sinasabi niya ganito, walang anumang nilikha na hindi si Kristo ang lumikha. Alam mo, hindi ako scientist, at wala akong plano maging scientist sapagkat hindi kaya ng utak ko yan. Pero gusto kong i-share sa inyo ilan sa mga nasumpungan ng mga scientists. Alam niyo ba kung gaano kalaki ang araw? Yung sun. Ang sabi ng mga scientists, pwede kang gumawa ng buta sa araw, no? Parang balon, katulad ng ginagawa ngayon, di ba? Sa building construction, gumagawa ng tinatawag na, ano ba yan? Yung sa septic tank, di ba? O sa negro. Pwede ka daw gumawa ng butas sa araw at pagkakasya at kayang magkasya rito ang 1,000,000 at 200 mundo. Ganun kalaki. At alam nyo, kapag daw na ipasok mo ang 1,000,000 at 200 kasing laki ng mundo natin, mayroon pa daw na silid para sa 4,000,000 at 300 buwan. Itong kalaki ang araw. Not only that, ang pinakamalapit na bituin sa mundo, the nearest star is 200 billion miles away. Wow! Napakalayo niyan. Yung pinakamalapit na star sa north ng tinatawag nating daigdig, the North Star, is 400 billion miles away. Kano kalayo yan? Huwag niyo tanongin sa akin. Now, merong isang particular star na pinangalanan ng mga scientists na, ano ko tama ba yung aking pagkaka-pronounce ito? Betelgeuse. Betelgeuse o Betelgeuse. B-E-T-E-L-G-E-U-S-E. Betelgeuse, Betelgeuse, Betelgeuse. O, ano ba? Bahala na. Okay. Alam niyo ba na yung star na yan daw ay, ang layo niya ay 880 quadrillion miles. Quadrillion, hindi million, hindi billion, hindi, ano ba yung susunod? Trillion, quadrillion miles. Anong kalaki? Don't ask me how far that is. Now, ayon sa mga scientists, yung star na yan na Betelgeuse, alam niyo ba kung gaano siya kalaki? Mas malaki pa siya sa orbit ng mundo. Ano yung mundo, di ba? May orbit yan. Umiikot siya, di ba? Ito yung mundo. Umiikot siya eh. Meron siyang orbit na tinatawag na iniikutan. Mas malaki pa siya sa orbit ng mundo. Sabi, hindi ko yung lahat na yan para sabihin sa inyo, si Yesu Cristo ang dumalang ng lahat. Jesus Christ made it all. Ang mga philosophers, they look for the principle of coherence. Ano yung coherence? Bakit nagkakaugma-ugma ang lahat ng mga bagay dito sa mundo? Yung mga scientists, they look, the scientists, the chemists, the physicists, they look for the mystery of binding energy or binding force. Bakit yung mga energy at mga force, bakit meron parang silang kaisahan? Alam niyo ba, sabi ni Pablo, verse 17, itong sagot. Siya mismo ay una sa lahat ng mga bagay at ang lahat ng bagay ay nahahawakang sama-sama sa Kanya. So, brethren, siya may kontrol ng lahat ng bagay, siya ang nagsusustento ng lahat ng bagay, at kung ikaw ay naka Kristo, merong mga darating na ligalig sa iyo. May mga darating na mga pagsubok sa iyo. Pero tandaan mo ito, kontrolado ng Diyos ang lahat ng bagay, maging buhay at mga nangyayari sa iyo. So keep on serving Him and living for Him. Oh, number 2, Christ is the sufficient redeemer of His new creation. Now, alam nyo, guys, pala ipaliwanag sandali. Bakit ko ginamit ang salitang new creation? Nung dumating dito si Kristo sa mundo, 2,000 years ago,
Alam niyo ba na dinala ni Jesus dito ang isang bagong nilikha? New creation. Itong bagong nilikha na ito, hindi pa ito kumpleto. Pero ito ay kukumpletohin o huhustuhin sa kanyang muling pagbabalik. So, the first coming of Christ, dumating dito ang isang bagong nilikha. Sa second coming ni Christ, kukumpletuhin niya sa ang bagong nilikha. Sa ginagamit ng mga theologian ay ganito: in the first coming of Christ, the inauguration of the new creation. The second coming of Christ, the consummation of the new creation. Ibig sabihin, pagdating ni Kristo, lahat ay magiging bago na. Tinatawag ng Biblia ito na bagong langit at bagong lupa. Pero nais kong sabihin, yung bagong langit at bagong lupa na yan ay nagsimula na. Hindi pa tapos. Hindi pa husto, nagsimula na. Nagsimula ito, nag-kick off na ito. Alam niyo salitang kick off? Di ba? Ginagamit yan sa Olympics, sa mga palaro. Di ba? Nag-kick off na. Nagsimula na ito. Noong si Kristo ay dumating. Noong si Kristo ay namatay, at pagkatapos ng 3 araw, muli siyang nabuhay. Alam mo ba ang ibig sabihin nun? Nagtagumpay si Jesus sa sumpa ng kasalanan at sa sumpa ng karapatan. Nagtagumpay siya. Ibig sabihin, nag-kick off na. Pumasok na ngayon ang muling pagsinag at pagsikat ng tagumpay laban sa kamatayan. No? Dahil si Kristo ay muling nabuhay. At tinatawag niya ang mga mananampalataya isa-isa. May mga hinirang ang Diyos mula pa itatag ang sanlibutan ito. At yan ay isang misteryo. Maraming hindi matanggap yan. Bakit humirang ang Panginoon? Sino yung hinirang ng Diyos? Bakit siya may hinirang? Hindi matanggap ng karamihan, pero turo yan ang Biblia. At hindi niyang tinatawag yan sa pamamagitan ng pangangaral ng Ebanghelyo. At kapag sila'y naging mananampalataya, ibinibilang sila sa isang bagong nilikha ng Diyos. A new creation. Ang ebidensyang yan ay nakikita sa buhay ng mga tao yan. May mga tao na nagpapasakop kay Kristo. Ang mundo natin sa kanya kabuuan ay hindi nagpapasakop kay Kristo. Pero may mga tao na nagpapasakop kay Kristo. Ibig sabihin, nandito na ang bagong nilikha. Unti-unting lalaki ng lalaki hanggang sa araw na dumating si Kristo, ang buong mundo ay babaguhin. At aalisin ang mga hindi nagpasakop. At ang titira lang dito ay ang mga tao nagpasakop sa Panginoon. At dahil, nais ko sabihin, na yung mga tao yan ay tinatawag na the body of Christ, the church, the community of Christ. Yan ang tawag sa kanila. At nais ko sabihin din, na sa mga taong yan, si Kristo ang head. He is the leader of His church. Verse 18. Siya ang ulo ng katawan, ang iglesia. Siya ang pasimula at panganay mula sa mga patay upang siya maging pangunahin sa lahat ng tao. Sino ang pinuno ng iglesia? Hindi ang Papa ng Roma. Hindi ang arsobispo. Hindi ang pastor ng isang iglesia. Kundi si Kristo. He is the head of the church. At kung tayo ay kabilang sa kanyang katawan, responsable tayong sumunod sa kanya bilang ulo. Sasagot tayo sa kanya bilang siya ang ulo ng katawan. Ay isang importanteng katotohanan kung tayo membro ng katawan ni Kristo. Alam niyo ba ang sabi ng Panginoon, meron tayong amazing security. Matthew 16:18, ang sabi doon, at itatayo ko ang aking iglesia. At ang pintuan ng Hades ay hindi magsisipanain laban sa kanya. Ang iglesia ay mag-a-advance at mag-a-advance sa mundo ito. They will advance sa pamamagitan ng mabuting balita na kanilang pinangangaral, sa pamamagitan ng kanilang buhay na nagpupunyaging maging banal at maging matuwid sa harapan ng Diyos. At sila ng mga taong yan, sila iingatan ng Diyos sa gitna ng mga pagsubok, sa gitna ng mga pag-uusik, maging sa kamatayan, iingatan sila ng Panginoon. Kaya ang punto rito, maaaring may haharapin ka ngayong linggong ito, kung Kristiyano ka, maaaring may haharapin kang pagsubok, may haharapin kang mga sakit ng kalooban, mga kahirapan, kalungkutan, karamdaman, o maaaring misunderstanding, conflict, o maaaring kamatayan haharapin mo. Kung ikaw ay nakay Kristo at membro ka ng kanyang katawan,
meron kang katiyakan ng kaligtasan. At ano man ang mangyari, hindi mawawala ang iyong mana doon sa kalulatan. Yan ang pangako ng Diyos sa kanyang bagong nilikha na siyang iglesia. Ang tanong ko sa iyo, nakatitiyakan na ba na ikaw ay kabilang sa katawan ng Panginoon? You have to search your heart. Number 2, He is the reconciler between God and His church. Yan ay nasa talatang 20. Basahin lang natin saglit. Sa pamamagitan niya ay papagkasunduin ng Diyos ang kanyang sarili sa lahat ng mga bagay sa lupa man o sa langit na ginagawa ang kapayapaan sa pamamagitan ng dugo ng kanyang krus. Alam niyo yung salitang reconciliation, it presumes alienation and broken relationship. Pag sinabi natin pakikipagkasundo, ano ang gustong sabihin ng salitang yan? Merong nangyaring hindi maganda. Di ba? Bakit mo pagkakasundo yung dalawa? Merong away, di ba? O mayroong broken relationship. O merong alienation na nangyari. At dahil sa ginawa ni Kristo, dahil, at sabi ng Biblia, ang tao at ang Diyos magkaaway. Akala lang ng iba hindi. No, magkaaway sila. Pero yung kamatayan ni Kristo ang nagbigay ng kasiyahan sa hustisyang hinihingi ng Diyos. At dahil doon, nang namatay si Kristo, para sa mga mananampalataya, para sa kanyang iglesia, pinagkasundo sila. Tinan niyo yung talatang ito. Uy, ba't nawala? Ha? Ano nangyari? Okay, babasahin ko na lang. Roma Kapitulo 5, talatang 10 hanggang 11. Wala? Nandiyan yan eh. Parang ayaw mong magkasundo tayo eh. Verse 10 to 11. Sabi dito, sapagkat kung noon nga, Romans 5:10-11, sapagkat kung noon nga, tayo'y mga kaaway at pinagkasundo tayo sa Diyos sa pamamagitan ng kamatayan ng kanyang anak, lalo ngayon ipinagkasundo na, ay maliligtas tayo sa pamamagitan ng kanyang anak. Dati, tayo mga kaaway ng Diyos, ngunit ngayon ang Diyos ay kakampi natin. Dahil dati tayo mga estranghero, ngayon tayo mga mamamayan sa sambayanan ng Diyos. Dati tayo mga anak ng pagsuway o anak ng kagalitan, ngayon tayo mga kinupkop sa kanyang pamilya. Tayo naman nasa daan patungo sa kapahamakan, tayo ngayon patungo sa kalwalatian. Ay gusto ko pasinin yung salitang ito, mga kapatid. Medyo mahirap intindihin. Ha? Yung binanggit dito sa Colosas Kapitulo 1, talatang 20. Medyo mahirap intindihin sa una, pero papaliwanag ko sana para ma-appreciate nyo ng gusto. No? Kailangan natin yung utak natin gumana rito ng gusto. Mahalaga itong talatang ito. Verse 20. At sa pamamagitan niya ay papagkasunduin ng Diyos sa kanyang sarili. Ano yun? Ang lahat daw ng bagay sa lupa man o sa langit na ginawa ang kapayapaan sa pamamagitan ng dugo ng kanyang krus. Medyo mahirap intindihin, di ba? So, dahil sa ginawa daw ni Kristo, pinagkakasundo niya daw ang lahat ng bagay sa lupa at sa langit, lahat ng bagay. Hindi lang yung mga Kristiyano, hindi lang yung mga mananampalataya, hindi lang yung iglesia nagkasundo, kundi lahat ng bagay sa lupa, sa langit. Anong ibig sabihin nun? Yan. Now, nais ko sabihin sa inyo mga kapatid, na ang mahulog ang tao sa kasalanan, sinumpa ng Diyos ang lupa. The universe is under curse. Diba? Napansin nyo, naalala nyo nung nahulog si Eva at saka si Adan sa kasalanan, anong ginawa ng Panginoon? Pinatubo niya ang mga dawag sa lupa. Kaya si Adan, maghihirap siya sa kanyang pagbungkal. Dati walang mga dawag, walang mga damo. Walang mga ligaw na damo. Ngayon may mga dawag, may mga tinik. Hindi lang yun. Sinumpa niya ang mundo. Kung inyo mapapansin, mga kapatid, very remarkable ito. Ang mundo natin ay nasa ilalim ng sumpa. Nakita nyo, halimbawa, dahil sa kasalanan, ang relasyon ng isang nilikha sa ibang nilikha ay nagkaroon ng problema. Ang mundo natin ay nayayanig. Di ba? Pag nayanig ang mundo, ano nangyari? Sumisira ng buhay. Sumisira ng kabuhayan. Ang bulkan, ang mga bundok, sumasabog at sumisira ng kabuhayan. Ang araw na nilikha ng Diyos hindi para pahirapan ang kanyang isang nilikha. May mga ilang bahagi ng mundo na
na pag tinatamaan ng sikat ng araw, ay nagkakaroon ng pinsala sa kanilang pananiwala at sa kanilang buhay. No? Ano ba? Ang hangin na nilikha ng Diyos, nagpo-cause ng destruction, nagpo-form ng storm, nagpo-form ng hurricane. Ang mga hayop, nagpapatayan, nagsasakitan sa isa't isa. Maging tao, pwede niyang saktan. Yan ang nangyari na mahulog ang tao sa kasalanan. Kaya nga, itong mundong ito ay nag-groan, mga kapatid. Ibig sabihin nag-groan, naghahangad na dumating na yung araw na babalik si Jesus para yung sumpa na binigay ng Diyos sa mundong ito ay mawala. Tingnan nyo ang talatang ito, ha? Babasahin ko maigi. Mabilis lang ito kasi medyo kulang na yung oras natin. Roma Kapitulo 8, talata 19 hanggang 21. Romans 19 to 21. 19 to 21, Romans chapter 8. Sapagkat ang masighing inaasam ng sangnilikha ay inaasahan sa paghahayag ng mga anak ng Diyos. Sapagkat ang sangnilikha ay nasakop ng kawalang kabuluhan, hindi sa kanyang kalooban, kundi dahil doon sa sumakop sa kanya sa pag-asa, na ang sangnilikha naman ay mapapalaya mula sa pagkaalipin ng kabuluhan tungo sa kalayaan, sa kalwalatian ng mga anak ng Diyos. Sa araw na luluwalhatiin ng mga anak ng Diyos, kasama daw ang sangnilikha na makakalaya. Saan? Sa sumpa ng kasalanan. Now, ito mabilis lang ito. I'll just give you a preview. Hindi natin makikita lahat. Hindi natin mababasa lahat sa Biblia isa-isa kasi kulang tayo sa oras. Pero magbibigyan lang ako ng isang mabilis na preview. Ano ang mangyayari sa araw na darating si Kristo at bibigyan ng kalwalatian ng mga anak ng Diyos at ang mundo? Ano mangyayari sa buong mundo? Ano mangyayari sa sanglilikha? Tingnan nyo. Una, Isaiah 11:6 hanggang 9. Babasahin sa atin yung pakinggan nyo maigi, mga kapatid. Isaiah 11:6. At ang asong kubat ay manira sa ng kordero at mahihigang kasiting ng batang kambing ang lupato. Ang suya, ang batang leon at ang kasabae ay magkakasama at makatubayan sila ng munting bata. Ang baka at osor ay manginginain. Ang kanilang mga anak ay mahihigang magkakasin. At ang leon ay kamain ng gayami sa gaya ng baka. At ang batang pasusuhin ay maglalaro sa lungga ng ahas. At ang batang mahihiwalay sa ito ay susuot ang kanyang kamay sa lungga ng tulupong. Hindi sila mananakis o manhihiraman sa aking buong banal na mundo. Wala ng lupa ay matutulo ng kaalaman ng Panginoon. Gaya ng tubig na tumatapik sa dagat. Ano sabi mga kapatid? Yung bang asong gubat, maninirahan kasama ng kordero. Pwede yung manirahan yan? Magkasama sila. Yung bang mga kambing at mga leopardo magkasama. Yung batang leon na patabain, kasama daw ng mga munting, ng mga buya. Baka kainin yun ang leon, di ba? Yung mga batang pasusuhin pa lang, maglalaro daw saan? Sa lungga ng mga ahas. Yung mga batang kahihiwalay pa lang sa pagkasuso, isusuot daw yung kamay saan? Sa lungga ng mga ulupong. At hindi sila magsasakitan. Ano ibig sabihin? Alisin ang sumpa. Yung mga nananakit, mawawala na. Yung mga bababangis na hayop, hindi na siya magiging mabangis at hindi na siya magiging harmful, kundi magiging harmless. Tinapan natin na lang talata. Isaiah 35:9 to 10. Hindi magkakaroon ng leon doon o sasampaman doon ng anumang mabangis na hayop. Hindi sila matatagpuan doon, kundi ang mga tinubos ay lalakad doon. At ang mga tinubos ng Panginoon ay magbabalik. At ang darating sa Zion na nag-aawitan, walang hanggang kagalakan, ay mapapasa kanila ang mga ulo. Sila ay magtatamo ng kasaysayan at kagalakan. At ang kalungkutan at ang pagbubuntong hininga ay maglalako. Okay. Isaiah 65:25. Ang asong gubat at ang kordero ay maninginain magkasama, at ang leon ay kakain ng dayami ng gaya ng baka. Okay. Ang labot na magiging pagkain ng ahas. Tignan nyo. Sabi yung daw leon, ay kakain daw ng kinakain ng pagkain ba ng yung mga leon, kumakain ba ng pagkain ng baka? Hindi! Yung baka ang kinakain ng leon. Di ba? So dito makikita natin merong kapayapaan maging sa mga hayop. Isaiah 60:18-22. Ito yung last verse.
Isaiah 60, 18-22. Hindi na maririnig sa iyong lupain na karahasan, iyong pagkawasa o pagkakibagi sa loob ng iyong mga hangganan. Ang iyong mga pader ay tatawagin ng kaligtasan. Papuri ang iyong mga pintuan. Ang araw ay hindi na magiging iyong liwanag ng mga araw. Buwan-man ay magbibigay sa iyong liwanag. Hindi ang Panginoon ang magiging iyong liwanag. At ang iyong Diyos ay iyong liwanag. Ang iyong araw ay hindi na lupo, o ang iyong mga buwan ay sapagkat ang Panginoon ay magiging iyong liwanag. At ang mga araw ng iyong ipagtanong sa iyong tapos. Magiging matuwid na lahat ng iyong bayan. Kanina nga ang Panginoon na paibong bayan. Isang ng aking pananim, gawa ng aking mga babae, kapag kayo'y malit. Ang pinakamaliit ay magiging isang ang pinakakaroon ay magiging isang makapangyarihan ng barisa. Ako ang Panginoon, ikaw ay isang gagawin sa panahon. Maraming salamat. Ang pinakamaliit ay magiging isang angkan. Ang pinakakaunti magiging isang makapangyarihang bansa. Ano pa sabi dito? Sa araw na yun ang hindi na mamiminsala ang araw. At ang liwanag na ibibigay ng araw ay tulad din ang ibinibigay ng buwan. Ano ibig sabihin? Maging ang isang nilikha, ang kalikasan, ay hindi na mamiminsala sa katawan o sa buhay ng iba. Eh, iba takot na takot sa araw, di ba? Baka mangitim, kaya naglalagay ng mga sunblock. Sa araw na yon, they don't need to do that. Brethren, there is an exciting and fantastic world to come, to be enjoyed by all believers. Yan ang ginawa sa atin ni Kristo. The supreme ruler and the sufficient redeemer. Walang dahilan para tayo ay malungkot, manlumo, at mawala ng sigla sa ating paglilingkod. Magpatuloy. Tayo natin tumayo. Umawi tayo.